Hi! Good morning! Dito karon dito sa part 10. Bago ko magsugod sa akong part 10 karon, magpasalamat gyapon ko sa akong sponsor, Tide. Always wear our knit and white. Tide is the best. Good Thanks, afternoon. Tide. Og sa sapatos nga sponsor ako, Marikina Shoe Exchange. Di yun magmahay mo basta palit mo sapatos niya. Pwede sa kabulan sa bayaran. Oh! Nilabi na sa wings kay mabigado ko style na may wings yung Moses, ha? Wings ka mo ng Moses ang mga umang ba? O sa creamy white Perbinti ginalapon ako na siya magamit. Punta ko kahapon. Kape. Ihigop o kape. O sa kalo no, pasalamat ko sa akong Ray-Ban, sa akong kalo, sa Adidas ka na kasi. Asis nga mo ng Adidas, mga bayan sa akong kalo karon. Sa mga niagyo, ang kalo karon yan, taga akong kalo. Blue pa yun ang gatan. Salamat diya po ko sa apat. O, ilabi na sa akong mga kauban, akong ipatimbaya po ng mga kauban, ang kanya sila, ano? Bakit ako mga kauban, Perbinti, di ko sila mawala sa akong gilid. Kining part 10 nga akong hisgot kaninyo karon, bahin kini sa usa ka driver nga buutan. Akong ingon, kining driver nga buutan, nagmahay po siya siyang kabuutan, nasubraan siyang kabuutan kay siya gyud na timingan. O mao ni ang pangitabo. Kining driver sa jeep yang gidrivean. Karon kay pagabot ko sunahan, na ni para tigulang. Siyempre, hunungan niya kay pasayro man. Sus, pagsaka karon tigulang kay sangla bitaw kung sangla niya. Hubak ikamot niya, nagtutulog ng nana ba? Tutulog ng nana ba? Oto nga, sakay, sige mo, gunit ang tigulang sa gunit, tigulang na lang si Magbong ba? Sus, tutulog na lagi ah. Ang mga tao, walang mga tao, silang panampong, ano mga tao? Baho na kayo daw. Sampung ang mga tao ba? Sige, anak, tigulang eh. Tama ito nga, ang konduktor na ginaminaw. Anang konduktor. Udo kayo daw, ang kuwan ba? Tutulog, nalagi niya, green kayo ba? Green niya ka lang nip, kayo yelo bitaw nga. Sus, kamates eh kayo eh. O ito ba? Pagkabot sa ako na, tuktok si kulang ha. Pagtuktok si kulang. Para! Diri lang ko, diri. Amo to hunong pud driver kay na man. Sus ka hatag ang plite man gyud. Hatag sa plite karon sa doktor basta kay konduktor. Ay kaman udagan. Nang ayo lang plite lang. Mo to konduktor. Dagat to sa atop. Ana konduktor nga. Nang dito lang driver nang kay. Sige pwede kay di na kang plite dili dong. Mo plite gyud gudong kay. Nang inabuhi pud biya mo. Amo to ang konduktor wa na gyud mo daw wala stop load. Amo to kay siyempre ang tigulang plite mo siya kay nang inabuhi ko daw. Amo to giduol siya sa driver. Dong, ara day akong pamasahe dong. Ano level? Patay. Nang, ayaw nagpiti lang. O na lang. Dili lang ako nadawaton pamasahe nang kay tungod. Sino man ka? Ako na lang na siyang ihulog nga libre kay nakita ang driver ka. Tutulog lang na. Ang dulog pati luda. Kasi nga, nang ihulog na lang ako libre kay senior citizen man ka. Ako na ginang libre kay para lang po nga makasipo ka sa sunod break. Sakay pa ka. Napo kay matigom-tigom nga kwarta. Pamasahe na po di mo sunod. Mo to nga. Nagpasalamat ang tigulang. Sustong salamat yung kay dong niya. Huwag yung kakwanta tigulang. Giana gini ang kamot kay nang driver niya naman tigulang sa likod. Giana gini ang kamot. Kabutan sa driver. Basta niya nang puta. May pagginawat eh. Nakaingon na yung driver. May pala ginawa talaga. Kamot lagi na yung magkatuos na na. Giana kung kay siyempre ang tigulang sa kakuan ba. Napasalamat siya sa driver lagi kay niya ang tigulang. Kabuta sa driver. Gikap siya yung kapasta. Ang driver ito. Nag-uulan driver. Basta ang driver. Usak oras sigig panghilamos ang iyang gigamit papaya soap. Di ala ko to. Akong ingon sa inyo gyud pod nga kung butan mo ay lang pod mo palagi ka butan kay kasi kunyag kamoy matimingan. Di ala ko to mga kapatid mubura kayo. Pero kung butan mo ibutan sa lugar. Nagkakasalamat kung ibalik sa mga kauban.